yung pangilong sa'yo, boss eh. Okay na. Patay, nakagat sa paa. Naku. Yan. Ano? Di ba, pre? Tawagin mo. Si... Ayan o, ding dong, ding dong. Ay, putik gra! Tayo. Ding. Yan, game tayo mga adya. Sa yan game namin to. Kanegro Ito pa yung rin. sa atin, parang mais. Maisan. Ito naman sa atin mga adya. Tigre na to, tigre. Yan, palit kami ng gagamba naman. Yun. Boss. Yan, matitikman na natin kung anong lasa nung saging na saba. Hindi natin alam mga adya kasi gagamba naman to. Kumbaga, ups and down talaga to. May pare. Pangil yan, parehas. Ayan, game natin. Naku, tumaib. Tapang na nito mga adya. Tingin ko talaga yung matong gagamba na to. Sana kayanin mga adya. Maganda naman pareho ang gagamba. Naku. Ay, nag-alangan yun sa akin na... Naku, friendship. Friendship to. Pero ba't di sumakmal pre? Gagamba mo pre. Yan nga eh. Kasi ko lang mga adya, hindi sumakmal. Pero kung mas bati nga to, sinakmal na to. Mas bati laruan to. Hindi mo mukhang pangal ba? Ayun na. Uy, Oh, tumatakbo. kaya ganun. Kain saging. Hindi, ang tagal din sumakmal mga adya eh. Parang bitin yung gutom din na ito. Pero, di ba pinaykahan mo to pre? Ano mo to, di ba? Mukhang pangal lang sa boss eh. Okay na. Patay, nakagat sa paa. Naku. Sino nakakagat? Naku, hindi Ay, ko sa atin. Mga adya. pusuan yung boss. Napusuan yun, malaki. Pero naka 1-0 tayo mga adji, pero napusuan siya mga adji. So kaya yun. Ayan yung katis na nasa stick. Napusuan niya sa atin doon mga adji ha. Hina to bigla. Hindi, ang lakas. Ang lakas pa rin pala. Pero lamang siya doon, lamang to mga adji sa kanya, lamang to sa agat. Pero bilang, nakaisa na tayo mga adji. Naulol na siguro to sa gutom. Tama kinakagat yung stick Kaya boss. mga adji alangan na yung gagamba natin. Ay, wala Yun na lang. nga. Yari na. Matalikod lang sa kanya mga adji. Pero sa agat, lamang yun sa kanya mga adji. Nako, wala na. Nako. Wala, hindi ko makakagat. Mga gagamba to mga adji, friendship over to mga to. Hindi, ikot ko sa'yo to lang. Yung gagamba niya mga adji, ginagawa ng gagamba niya, sasakmal na parang ayaw mga adji. Pero hindi, ang galing. Napulsuhan talaga. Ang galing ng pagkakakuha. Tingin ko to, pag nagbalagbagan to, finish gagamba natin mga adji. Oh, tumatakbo. Yun lang, tumatakbo talaga siya. Nga eh. Doble sapot, no? Pero, paano kaya ito mga adji? Tumatakbo talaga pre. Sige, isa pa. Yan, sige, pagka wala ka talaga yan boss. Hindi, kunin ko muna mga adji kasi nakatalikod. Anong rules nyo sa inyo tol? Pag nakalamang ng laglag, nakatatlong daan, panalo yung may laglag. Okay, ganun natin pre. Ay, daan na to ha, pero sige, bilangan natin ngayon mga adji. Lamang tayo na isang laglag lang naman, pero napulsuhan tayo. Nakauna yung kay Kanegro mga adji sa agat. Isa. Sige, ikutin mo nga, cornerin mo. Yan. Cornerin mo nga. Yan. Wala na, yun na. Wait. Dalawa mga adji, bilangan dalawa to. Oy, lalamang tayo sa Alangan bilang. na. Parang may mapanood. Ay, hindi. Huwag natin ano yun mga adji. Huwag natin ano yun. Baka mabalahura mga adji. Baka makapala na naman Oo. yung Albiya, no? Kay Albiya kasi ganun mga adji. Ayun o, alangan o. Panalo na tayo. Alangan o, tamo hindi buo. Pero kaagat na siya mga adji ha. Kaagat siya, muntik siya kumagat mga adji. Talaga napulsuhan niya to mga adji. Pangit ng pwesto. Nangumang na. Lipat ko na nga mga adji. Nipis kasi ng kaha, tapos napulsuhan pa. Ayan o. Wala na, doble sa... Kagatin mo na! Uy! Yan na! Kago kumakagat siya sa kanya! Karat na yan, ayaw talaga. Nako mga adji. Saging! Kailang alpas na ba? Dalawa na mga adji ha? Dalawang daan na, dalawang alpas na. Tapos dalawang laglag. Kahit alpasan mo na lang, huwag mo nang kagatin niya sa atin. Lugi sa pasahan to eh. Talaga. Ay, nako. Saan na ba yung saging? Saging pre, nandun lang. Saging. Saging pre. Ready mga adji talagang sira yung gagamba natin na Ilaylay pulsuhan. na yung ano ko nga, ilaylay na yung sa akin. Parang, ewan ko. Pero parang kaagat pa yun sa kanya mga adji
Ayun na, patay. Ayun na. Naku, dali gagamba natin mga kaji. Kumagat na. Dali gagamba natin. Talo pa ako, 2 kain na saging mga kaji. Kasi ganon yung gagamba niya mga kaji. Ay, bumitaw! Bumitaw! Ay, bumitaw! Bumitaw! Ay, may kakain ng saging! May kakain ng saging! Pero tingnan mo yung mga kaji, kung hindi bumitaw yung sa kanya, pero bumitaw mga kaji, bumitaw talaga. Ito, Wala, nasaktan. Wala, bumitaw. Ay, sus. Nagmahal pero nasaktan mga kaji. Nagmahal, nasaktan, bumitaw, kakain ng saging. Yun lang tayo mga kaji. Tapos ito first name nga pre, first name pre, first name. First name pre. JD. O siya, kasama niya. Ani yan. Mrs. ni Canegro to. Dito lang kami. Yan, Angel. Tapos si Canegro, napaka-pogi. Kakain na ng saging. Import namin to mga kaji. Oo, yari. Nako, yari. Ano mo? Ano man lasa niyan, mga kanegro? Game. Okay, pre. Isang Okay ka na natin. mamili, pre. Lucky pick. Para mas maganda-ganda. Medyo maliit lang. Yari. Yari ka dyan. Ano bang lasa nito? Ano yung para sa akin? Oh, yan. Ang mali ni Canegro kanina, hindi niya kinuha. Hindi niya kinuha yung Tapos si Canegro, yan siya. Tingnan niyo paano tayo, mga umawak. Canegro, Yan, paano Aji. Yan. Ito hindi ginawa ni Canegro kanina mga Aji. Hindi niya kinuha yung camera. Pero mamaya to, pag natsambahan tayo, nakakain tayo mga Aji, malamang ganito din. Pero masabi mo pre. Parang mas nakakaiyak pa to sa sili Hindi, ito ang trip namin bago ngayon. Kasi yung sili talaga mga Jim, mano sa dibdib mga Jim. boss? Hindi ka makahinga doon, lalo pag sumabay yung hinga mo. Tapos nag-lock, parang isusuka mo lahat mga Jim. Pero talaga si Canegro, napaka-pogi oh. Di natin dyan, Ayan, onti na lang ganyan yung kumain ng saging ha. Lunok-lunok lang. Yan, ganyan. Mm. Alam niyo na paano kumain ng saging ngayon, si Canegro. Talagang batikan kumain ng saging yan. Ano pa kami mga Aji, yun lang. Maraming salamat sa inyong lahat. And God bless po. Canegro. Buti naman at natikman na natin yung saging dahil kay Boss Kaji yan. Tikman niya yung saging natin mga Aji. Tikman niya yung saging natin mga Yun, nag-enjoy na kami dito. Maraming salamat pala dahil solid din yung mga gagamba, lumalaban yun. Hindi kagaya ng unang punta natin mga kanegro. Sana matuwa kayo dito sa video namin mga kanegro. Ayan. Tapos, isa pa kami, sa amin ito mga Aji. Yan mga Aji, Yan, game. pang-apat kami nito ni Canegro. Yan. Nasa pwesto ko na to mga kanegro. Yan. Yan mga Aji. Ayun mga Aji ha. Lapit natin pre. Yan, ang laruan namin nito, basta alam nyo naman ang namin is saging mga Aji, ito. Yan, uubusin namin yan. Ubusin namin yan, Para sa mga inyo Aji. yan. Ito Ito, yung pre, nalaman kagapo, pre. natin na Yan. tigrihan na Tigrihan. Ito naman sa atin mga Aji, tigrihan din. Butchogins kami ngayon. Okay, ka pa rin umawak pre, Gusto mo. Yan, game. Tayo maglalagay pa rin mga Aji. Score namin 1-1. Ay, anong score 1-1 natin? boss, tas isang 1-1 sa tabla. tabla. Pang-apat na laro namin to. Buti nga, nakatabla pa ako rin sa isa eh. Sayang yun mga Aji, sayang talaga. Gusto pa naman makita si Canegro kakain ng Mabibidyoan saging. na naman tayo eh. So ito mga Aji, game tayo dito. Yan. Yan na. Ay. Wait Oh, lang, boss. alangan boss. Kunin mo na boss. Uy, kunin mo na boss. Sige, sa atin siguro. Ako mag-awak pre, ako mag-awak. Kasi natitense ako eh. Natitense si Canegro natin mga Aji. Kakain na naman ako ng saging eh. Hindi to mga Aji. Medyo mas dark lang yung sa kanya mga Aji, mas colorful yung gagamba natin. Break natin mga Aji. Galing sa baba eh. Ikot ka muna. Yan. Parang load lang to eh. Kaya ganyan Ganito eh. Kanina mo nakikita yan pre. Kay boss, shout out kay Boss Kasapi yan. Kaya mga Aji Ayun na, pumalag. Uy! Naku, tumakbo gagamba natin mga Aji. Mga Aji Ayun na, pumalag. Mali lang agad. Mali na agad sa stick. Doble sapot. Patay ka. Uy! Tumalikod. Grabe, 1-0. laglag gagamba natin mga Aji. Niloadan natin ang Sayang saba. naman. Sayang mga Aji Mali ng agat to. Stick. Ang ganda nung kagat niya kanina, boss. Ayun na, Wala na. dalawa. Naku, parang kakain akong saging. Sama naman sa loob na ito mga Aji. Saging ba talaga? Wala talaga. Lakas mga Aji. Yun na, 3-0 tayo dito mga Aji.
Sayang talaga to. Kala ko kakainin ko na naman to. May kalalagyan sana to mga kaji. Kung di lang stick Oo. kumagat to. Mali yung kagat lang mga kanegro. I-replay na lang yun. Re-reply ni Kanegro natin yan. Naku, tuwan na. Hawakan mo pre, hawakan mo. Tatuwan tayo ni Kanegro natin mga kaji ah. Parang masakit-sakit sa loob yun. Nakakain tayong saging na naman mga kaji. Pero ito kakainin natin to. Busog pa naman ako. Nabusog na si boss dun sa isa. Yan, abangan nyo, may Salmon Gaming uli kami. May samon din kami mga kaji paglalaroin namin. To, ayun na naman natin to. Yan, kakain na naman si boss. Yan o. Gaganti na siguro ako Kanegro. Yan. To mga kaji ah. Gayin natin to. Ayun o. Parang ano lang yan si Alden, tatawagin habang kumakain o. Ayun o. Alden. Oo, tigra. Grabe ako inubo mga kaji. Tawagin mo pre. Sino? Yan. Si ano naman, Sino ba? Sino? Yo pre, tawagin mo. Si... Ayan o, ding dong. Ay, put! Ayan o, ding dong. Ay, put! Oh my God! Wow! Tigra! Pero kami dito mga kaji, nag-i-enjoy Yan, lang tayo. pinapatawa lang natin Oo. kayo mga kanegro. Gusto namin lagi dalawa kayo talaga masaya. ako. Yan. Nahawa na tayo kay Boss Happy Man Forever ng kakulitan yan. Pero okay lang to mga kaji. Kasi kanina naglalaro lang dapat kami. Sabi ko kasi nakita ko doon, ang daming saging doon sa amin mga kaji. Kaya yun, ito. Yan, shoutout pala sa mga boss natin dyan. Boss Kasapot, Boss Kadagit yan. Kapo-vlogger natin. Kabols yan. Maraming salamat po. Tito Saldi. Nasa Bicol ata. Bicol. Nasa Bicol si Tito Saldi ngayon yan. Yung Tapos, iba, sa intro na lang mga boss. Di ko na kayo may isa-isa. Yun. Tapos, yun pala, sa lahat ng kapo-vlogger namin mga kaji, binanggit na ni Kanegro natin, sila Tatay Mendo. Lahat din natin sila lahat mga kaji. Sila Dix yan, mga Ilocano ano yan mga kaji. Tapos, Si yung iba pa, basta lahat. Yan, si Yung Gagambino. dinayo nila boss Kadagit sa Albay. Si Kahumis mga kaji. Yan. Yung unang pumunta sa atin Aldia, dito. Kain sile. Kain sili naman kami nun mga kaji. Pero talaga, dinali tayo ni Kanegro natin ngayon. Yun na, natuwan tayo mga kaji. And yun lang, God bless sa inyo lahat. Isa pa kami. Maraming salamat. Yan. 6 na laban to mga kaji. Sana mag-enjoy kayo. Parang Yan, ito laro pa lang kami ni Kanegro natin mga kaji. Isang tabla kami, 1-2. Score na kami mga kaji, lamang si Kanegro natin. Game agad. Pagkagamba natin mga kaji. Negro. Pass game tayo dito. Ito yung sa ating mga kaji, medyo abuhin. TM size lang to, TM gaming kami. Ito yung sa akin, Tigrian. Yung kay Kanegro natin, iba. Kapit na kapit mga kaji. Game. Nako, parang sasakbalin tong gagamba ko. Kaso mirit. Stick boss na babaliw na. Naulol na yung gagamba niya. Ayan na! Naku, Takbo! naulol din yung gagamba natin mga kaji. Kagat din. Takbo, Sabi niya, grabe. iba ka ha. Gusto mo humarabas ha. Ayan na. Pusuan mo na. Yun na! Ayun, yung ka. May babaw pa. Ayun ka! Patay. Isa natin mga kaji. Isa tayo. Ako, Nako. bibidyoan na naman tayo nito. Parang yamot na yamot siya oh. Makagat na ng stick mga kaji. Yamot na yamot yung gagamba natin. Ito, pakagat-kagat ka pa ng stick kanina. Natatalo ka lang dito. Hindi, wala pa. Pero mga ano ko dyan mga kaji ha. Ay, Yan, ano game. ko lang ito mga kaji kasi Yan. nakagat ng stick. Yan Yan, nga. game. Ayan na. Tatakbo Nako. yan. Tatalikod yan sa akin. O, diba? Naku ka. Takot na. Hop! Hindi, nakatalikod mga kaji. Hop! Sige, boss. Hop! Yan daw, sige daw. Sige. 2-0 mga kaji. 2-0. Tayo ulit sa likod bro, papa. Diyan. Hop! Alangan pre, alangan lagay mo pre. Uy! Nalaglag! Joke lang yun. Pero nakakagat pa rin sa kanya ata mga kaji ha. Yan na. Natatakot Salang na, mga adi. natakot na sa pigaan napatay. Tutol sapot. Sapot talaga to. Oo. Hindi, balik natin mga kaji para at least maganda-ganda ng laban natin mga kaji. Balik natin. Kasi parang nagalaw lang eh. Nako, kain saging tayo nito. Huwag ka na. Kagat. Nakauna pa yung gagamba niya mga kaji. Ay, hindi, nakagat sa akin. Ay, hindi sa pala naunahan pala. Naunahan. Nakagat sa akin sa isa pa. Nakaganti na naman tayo mga kaji. Yari na naman tayo dito. Mahina si Kanegro kasi mag-video mga kaji. Tatawagin na si Super Tekla habang kumakain yan. Ito, talo na nagagamba. Ano natin mga kaji, pareho na kami, tabla na ng score mga kaji. All 2, isang tabla. Kaya mga kaji, panoorin nyo na si Kanegro pa. Kasi kami dito, puro kami lalaki. Ganito kumain yung saging yung mga lalaki.
Pero ewan ko lang ha, mga kaibigan din namin dyan, paano kayo kumain ng saging mga G? Panoorin ko na si Kanegro. Gawin din natin yan, paminsan-minsan, mga Oo, boss. Yan. mag-enjoy lang talaga. Pre, ano pre? Pili muna tayo, Lucky Pick. Lucky pick pre, lucky pick. Yung walang mancha, Yung unti yung markings pre, yan. Ito. Talaga, si Yari. Kanegro talaga. Gusto ni Kanegro yung matatabang saging, yun. Para maliit lang. Aralit lang. Ayan na, mga Kanegro. Tingnan paano bumalat si Kanegro mga G. Ang galing, Yan, oh. Chicks na chicks. Ay, sus. Ay, sus. Parang nakasubo ka, pre. Gusto nyo kainin ko to buo? Hindi, joke lang. Pinapat na ako. Tawag si Boss Kajio. Pinapasaya lang namin kayo. Yan. Gusto nyo kainin ko to buo? Kaya ko to kainin ng buo, ano? Wag na, pre. Wag na. Hindi, pag sumagot sila, boss, kaso di sila sumasagot. Oo, di. Sige, masagot. Next time na, mga G, baka mag-subscribe kayo. Baka mag-subscribe kayo kay Kanegro pag kinain ni Kanegro ng buo yan. Ayan. Pero kami dito, nag-enjoy lang kami. At yung kapla vlogger din namin dito, kung gusto nyo pumunta, okay lang mga G, mag-enjoy tayo dito. Ayan, si Boss, Kanegro in the house. Boss Yan. Kaji yan, sobrang napakabait talaga. At ito mga G, pinuntan tayo ni Kanegro talaga, maagang-maaga pa si Kanegro dito. May tignan namin kung anong kakainin namin mamaya. Siya, pabili tayo ng mga pagkain mamaya mga G. Ito lang, Ayun, nag-enjoy lang okay. kami Yan, kain lang si Ron mamaya. Ilang Yan. piraso na lang ba to? Grabe si Anim Kanegro pa. mga G. Anim pa, yari ako Anim na pa. ito. Hindi. Ang laro lang nito, 6 na laro lang. Bali last game kami mga G. Sa Samon niya siguro. Magkakalama kami sa Samon. Hindi ko alam kung anong ilalabang ko doon. Baka Jombong gagamba siguro mga G. Maghahanap na lang ako. Yan, Yun lang. abangan Ayan. nyo na lang. God bless sa inyo mga G.